Kaya mo kang tuta. Buisit ka. Napapagastos ako sa'yo ng di oras. Pag mga dyan daw mahiga. Wow, ano yung tuta nga sa init na init. Ay, sus, Mario. Tiyan mo, Init naman. gusto niya sa may yelo. Oh. Grabe siya. Kaya na nasa rep eh. Kaya nilagyan ko ng yelo. Yun ako, nakiga sa yelo. Yes, init naman itong puta na ito. Mapapangala ko dito. Oh my God. Nawatin mo siya dun sa may yelo. Mapapagastos ko sa